Bilisan nyo na. Nag-game po kayo. Titirik lang ako kandila. Tatlong bundle po, wala. Masabili yan sa bayad ko. Donation lang. Hindi, kaya mo lang na bariya lang. Wala po. Hindi, sa'yo na yan. Limos lang. Bariya lang, baby. Ano mo? Bakit? Ano na? Tingnan mo naman yan. Bayot ang may bariya.
isa na. Wala akong 20 lang. Wala akong O, limos mo na lang. Ito mo na. Limos mo na lang sa akin ako. May bariya tayo, magkakapalit. Mabibili ka. Nagkakasal. Nagkakasal mo na din. Thank you.